Okay, good afternoon mga dudes. Matagal-tagal akong hindi nag-load, pero ito, may ilo-load ako dito. Itong makina na ito, 070, ito inayos ko ito. Inayos ko ito. Kanina marami ako inayos, pero hindi ko na-load dahil may mga may mga sound. Kapirayan kasi yung load natin pag may sounds. Ito, yan ako ito. Papalitan na ito ng ito, platino. Ito, yung takpuwen. Condenser. Yung coil nito hindi ko na binalatan, at saka yung bolt sa coil kasi natanggal. Tapos kahit anong gawin daw nila, pag i-slice na ng nyo, wala, magpurot yung purot talaga, purot. Marami sana akong na-load, pero hindi ko na-load pa dahil sira yung isang cellphone ko. Ito, bago tong cellphone, naiwan ko lang nito kung maganda ba yung nito, camera. Mas maganda siguro yung nito, kalalabasan. Ito, ipatingin ko lang sa inyo. Ito, palitan. Tinanggal ko itong stator plate. Ito, kabit ko na. Ito, nakabit ko na yan. Tingnan nyo, nakabit ko na yung platino, nakabit ko na yung condenser. Dahil purot daw ito. I-testing natin ito mga dudes. Kung kuha na, pero 100% ito kuha na talaga. Wala na ito, hindi ito nagpurot. Tagal kasi akong hindi nag-load. Bago lang ako nag-load ngayon. Ikakabit ko na ito. Ilalagay ko muna itong camera ko. Pero baka sabihin ng iba na bakit hindi ako nag-load, kasi may nag-message na sa akin bakit hindi daw ako nag-load. Marami akong niloload. May mga hindi pa nga na ito ngayon, ang gagawin ko nito, wala nang edit siguro, i-load ko kagad. Itong ngayon, 2025. Marami talagang may ilulod nito. Na may mamakina pa nga ako dito. Ito, yan doon sa likod ko. Yung nakalagay sa sako. Ngayon, yung puting sako. Yung pa yan? Ang dami kasi yung papalitang pesa. Sira kasi yung niyan. Crankshaft, at saka yung luwag yung bushing. Kasi yun? CDI na makina. Ginamit, wala. Hindi tatagal basta CDI. Yung makina mong CDI hindi tatagal, mga local, China kasi. Basta China. Huwag mo na yung ibang China. Basta hindi lang natin sirain yung China, baka magalit yung mga wakang. Kita pa yung buntungan na hininga. Okay rin yung okay rin yung China. Subalit pag gagamitin, mag-overheat talaga yun. Mag-overheat, hindi tatagal. Pero magamit mo rin. Kasi yun to, ang daming mga makina dito. Yun yung iba't ibang klase ng makina yan. May mga generator pa. Ayun ito, generator. Sira yung motor niya. Motor nito, yung dynamo. Papalitan ko pa yung dynamo niya. Sinira kasi. Dapat iparewayan lang yan, pero sinira nila yan. Sinira nila. Di sila man ang ayos. Di sira. Ito may ako. Ito. Nakabit ko na. Kakabit ko lang ito sa makina. Mga dods, ilagay ko muna ito. Kakabit ko lang ito sa makina. Napakagulo kasi ng siya pa dito. Mga dods, galing magina. Pero anuhan ko yan, i-arrange nito. Ma-arrange ito mga ilang araw pa. May ginawa kasi akong lamesa, hindi pa nang gawa. Gagawin ko nga yan mamaya pagkatapos itong isang makina. Linggo kasi ngayon, dapat pahinga, pero wala man tayong pahinga. Mahirap kasi pag magpahinga tayo, wala tayong pera. Wala tayong pambili ng bigas. Pahinga.
doon, may ano pa doon, may video okay doon sa tapat ng bahay doon, malayo na yun. Mahirap man yung mag-copyright kapag may sounds. Putol na kasi yung ano to, pupon. Yan o, wala itong wire na.
Ikaw ang dahilan.
gasolina. Huwag na naman loads, pwersado na. Wala nang purot-purot. Wala lang tambutso, kaya maingay. Pag walang tambutso, mapler. Tingnan nyo, makina ko walang mapler. Diretso. Okay na mga loads. Okay na mga loads. Hindi na purot-purot. Kasi kukunin ito ng may-ari. Ngayon na kanina, linggo kasi ngayon. May lakad pa yung may-ari, iniwan lang. Bahala yung makina niya, tingnan nyo, yan ang makina niya. Yan. Yan ang medyo pangit na yun mga dots. Okay na, hindi na purot, may persa na. Ano lang kasi walang maingay lang, walang mapler. Pag walang mapler, maingay yung makina mo, tapos malakas kumain ng gasolina dahil prevail, parang bura-bura, tawag bura walang ano. Okay mga dots, tapos naman yun, tapos ko na. Ito yung luma niya na condenser, ito yung contact point rin na luma. Tingnan nyo ito, ayan, ayan, contact point ito condenser. Ipakita yan sa customer na yan ang pinalitan. Tapos nalaman niya may return parts, baka sabihin niyang inayos lang natin yan, pinalitan. Okay mga dods, shout out lang sa lahat ng mga kaibigan, sa lahat ng mga kakilala, sa lahat. Tagal-tagalan ako hindi ako naglo-load, subalit hayaan lang ninyo, maglo-load ako siguro araw-araw, maglo-load ako bukas. May itong gagawin kong makina, ilo-load ko ito dahil bukas siguro ng mga hapon baka uuwi muna ako doon sa amin dahil medyo may masamang nangyari. Nagpahinga na yung panganay naming lalaking kapatid dahil inatagan ng high blood, dalawang beses ng high blood sige mga dods, paalam muna ako. Babay muna hanggang sa susunod na vlog, susunod na content ko. Ipapakita ko rin sa inyo ito, ano lang ito. Marami sanang ipapakita ko dahil hindi ako nakapag ng oras dahil marami rin akong trabaho. Hindi ko na nakukunan ng camera, hindi ko na nakakunan dahil sira yung isang cellphone ko. Hindi na, wala na, nahulog kasi yun. Ito cellphone lang ito, pero maganda. Ayaw lang kung anong kalalabasan ito. Ilulot ko para makita ninyo ito. Sige mga dods, babay muna. Hanggang sa muli. Patuloy lang kayong sa akin, mag-subscribe at saka
manood ng ano, magsubaybay ng lahat ng channel ko. Lore Steel yung channel ko, Lore Steel. Babay mo na mga dods, babay mo na.